Live mula dito sa Montreal Gymnasium. Ito po ang second game ng Day 6 ng inyong paborito at inaabangang Ako Bicol Cup Masbate. Hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Pangatlong panalo, susubukang masungkit ng mga taga-Batuan. Sa kabilang panig naman, magtutuloy-tuloy kaya ang pagiging agresibo para sa ika-apat na sunod-sunod na panalo ng mga taga San Fernando? Well, tutok lang mga kasurog at ating alamin. Ako po si Kapa Morgan. And good afternoon, ako po si Wari John Bachiller at your service. This is the second game of our triple header. And yun na nga, so Dazzle Paul Aspe and San Fernando squad will put their winning streak on the line against the pesky in the tough Batuan led by John Batotok. So tingnan natin if this is going to be an exciting one, and puntahan na natin ang ating arena announcer na si JV Salvidar to start things off. Yes, we are back sa ating second game of our triple header para sa ating primary protagonist para dito sa Batuan, si Fabio Bokbok, Enzoy Badjana, Aldin Hamuragan, Larry Concepcion, and John Henry Batotok. And para naman dito sa San Fernando, si Jomar Puhol, Dazzle Paul Aspe, Marjo Puhol, Jonel Bauson, and completing the five for San Fernando is Carlo Montanes. Magandang hapon sa inyo. This is again Wadi John Bachiller kasama Si Kapa Morgan. And yung Batuan won against San Pascual sa kanilang last outing sa ating day, Game 5, kung saan ang best player nila doon ay si John Batotok with 17 points. Yes, tama ka dyan. This is going to be a crucial matchup, dating partner. Yun na nga, yung unbeaten record ng San Fernando will be on the line against this tough Batuan squad led by John Batotok and Aldin Hamuragan and si Puhol. This guys talagang he can shoot the lights out. And tingnan natin if makakamatch ang intensity ng Batuan kontra dito sa San Fernando. I think makakamatch dahil so much improvement ang napansin natin dito sa koponan ng Batuan. Look at that. And especially itong si Bokbok talaga, partner. I've seen him play during the previous games. Talagang even though talagang medyo malabo belga ang kanyang katawan, partner, but still he can score and manages to finish those kinds of shot, partner. And very consistent sa kanyang mga laro sa mga games. Talagang he's been the second leading scorer so far. Yes, speaking of consistent, ito si John Batotok talaga being consistent pagdating dito sa Batuan. And may foul na itinawag. Itong ating referee na si Gomer Ubina. Yes. First personal foul. Yan ang foul na tinawag dito kay Enzoy Badjana. Medyo nahuli siya, and right now he has a tall order, partner, of guarding one of the star players ditong San Fernando na si Dazzle Paul Aspe. Yes, indeed. And actually, Dazzle Paul Aspe is one of the stars here in the Ako Bicol Cup Masbate. Yes. Lalong-lalo na dito sa District 1.
kung saan tayo nandoon ngayon. Live po tayo dito mula sa Montreal Gymnasium sa napakagandang bayan ng Montreal, Masbate, dito sa Ticao Island. Yan na, Bokbok loses the ball. Yan si Carlo Montanes gives the ball to Dassel against Daddy Hamuragan. Dassel, he is fouled. And look at the focus ditong batang ito, partner. Alam niyang malaki sa kanya si Aldin, but he uses his body as a pananggalang nga doon sa kanyang tira. And now, At saka, he's on the free throw line. Yung move niya na yung Pinoy step, yung slow step and then the bump, talagang kahanga-hanga yung para kay Dassel Paul Aspe. Bibihira ang gumagawa noon at nakakagawa perfectly, and that sequence talagang nakuha niya yung gusto niya na mapasabit itong si Hamuragan. Yes, Dassel Paul Aspe splits his free throws. Medyo yun ang Waterloo nitong batang ito, yung kanyang free throws. Si Carlo Montales, and he scores again, and the score is 8-2. A strong start para dito sa San Fernando squad. Ayan na si Enzo Ibadiana, bigay dito kay John Bokbok against Puhol. What a move, partner. Medyo mintis ang tira. Malakas yung tira ni Jan Batotok. First attempt niya dito sa larong ito. Ayan na sa ilalim si number 21 na si Jonel Bauson, who is a veteran also sa mga ganitong klaseng liga. Oo, tama ka dyan, partner. Isa din sa mga inaasahan itong kupunan ng San Fernando, itong kanilang 6'4" na center, Janelle Bauson. Ayan na si Puhol with a follow-away jumper. Mintis yan. Pero yan na si Bauson, imposing his will again. Yun nga, he is against one of the best defensive players dito sa ating liga with the name of Aldin Hamuragan. Oo, and Bauson, pagka talagang nasa paint, ay talagang mahirap ng pigilan. Yan na si Aldin, drop pa sa ilalim, binigay dito ay nasapal ni Puhol, but he commits a foul, and a good pass dito galing kay Aldin Hamuragan papunta dito kay Concepcion. Oo, and Concepcion was also ready for that pass, at saka nasa tamang posisyon din siya to create his own shot. Yun nga lang, na-foul siya nitong si Jomar Puhol. That's his first personal foul. And yun na nga, si number 21, 2-for-2 for the line dito kay Larry Concepcion, and the score is 4-10. Lamang po ng 6 na puntos with 6 minutes remaining sa ating first quarter. Oo, ang bilis ng oras talaga. Ayan na si Aspe, heavily guarded by Enzo Ibadiana. Yun na nga, partner, medyo mabigat-bigat na trabaho. Bauson again with the push shot. Mintis yan, Aldin with the board. In and out yung tira ni Bauson from the paint. Yun na nga, partner, sinasabi natin, Aldin Hamuragan, he has the nose for the ball. Talagang what a defense, partner, displayed ni Marjon Puhol. Helter-skelter basketball. Batotok with a Bokbok with a crossover. Teardrop. And Bokbok gets fouled, trying to put that ball in against Puhol. Marjon Puhol. Marjon Puhol, surprise talaga dahil yun na nga, medyo ill-advised yung tira nitong si Bokbok, but he committed a silly foul, kaya medyo frustrated siya. Nevertheless, nasa free throw line itong si Fabio Bokbok, who's one of the leading scorers din pagdating dito sa Batuan. And maganda rin yung kanyang shooting percentage magmula sa 15-foot line. At pasok ang kanyang unang tira. Na Fabio Bokbok splits his free throws. Yan na si Bombay Manlapas, pinasok na. He's also a veteran and a product of Bicol College doon sa Daraga Albay. So tingnan natin if what he will bring sa table. Yun na nga, sapal ang inabot ni Dassel Paul Aspe dito kay John Batotok, and now he's in the shot clock is at 13. Walang mapasahan doon si Dassel Paul Aspe on that sequence. Yes, yan na si Puhol, binigay dito kay Manlapas. Puhol shoots the three. Medyo mahina. Yan na si Bauson, gives the ball to Aspe, cross court to Montales. What a pass dito kay Manlapas, partner. At ayun na nga, and he scores over his partner, dating teammate partner from BC Maroons din also, itong si Aldin Hamuragan. And that's his first two-pointer of the ball game for Manlapas. Ayan na si Aspe, rushing, binigay dito sa ilalim kay Montales. Sapa lang inabot kay Bokbok, pero medyo may contact, so natawagan siya ng foul. Tama.
And Montales gets fouled hard from behind by Fabio Bokbok at nag-acknowledge naman si Bokbok. Yun ang maganda pagka commit ka ng foul. Yes, also, Tapikin mo kagad. Pre, sorry ha. yes, that is a good gesture on the part of the players. Pero partner, minsan yung sorry na yan. Especially yung mga players talaga, physical players talaga. Pero wala naman silang nasadyain or kumbaga masaktan ng mga players. That's just doing their job inside. Lalong-lalo na yung mga centers natin sa loob. Tama, kasi basketball is a physical game. We have to accept that talagang mayroong mga contact, may mga medyo masasaktan ka ng konti. Ayan na si John Batotok, swings the ball to Bajana for 3. Mintisian, Batotok with the board. And naisa niya doon partner si Bauson on that offensive rebound. And that's John Jerick's Batotok's first two-pointer. First bucket of the ball game. Ayan na, another defender ito pinasok dito, number 5 na si Amado Aljacera to guard again Dassel Polaspe. And the ball went out of bounds. It will still be San Fernando's basketball. Yan na si Bauson sa ilalim. Momentarily loses the ball. Puhol with the runner. Mentesian, Aljacera with the board. Running, 3 against 1. And huli ni Dassel Paul ang pasang yon. At nandun na kay Manlapas ngayon ang bola. Yan na si Manlapas. Aspe with the bump. Aspe loses the ball. John Batotok with the steal. And 3 against 1. Aljacera. What a pass dito kay Bajana. And Bajana was in the right place at the right time for that one from Aljacera for the bucket. Yan na Dassel Paul Aspe during that sequence, nakatalikod pa yung defender, so he immediately attacked the defense nitong Batuan, but right now he was fouled and nasa free throw line siya to shoot 2. Talagang Dassel Paul Aspe is a high IQ basketball player, capitalizing on the unpreparedness of the opposite team. At yun, making the free throws. And we have the timeout dito. Magagaling si Team Batuan, and now the score is 9-15 with 4 minutes and 10 seconds remaining sa ating first quarter. And right now we have a report galing sa ating nagbabalik ating courtside reporter na si Miss Carmela Hernandez. Miss Carmela, magandang hapon sa iyo. Maraming salamat Coach John and Kapa Morgan. Ayon sa head coach ng Team Batuan na si Coach Ivan Enciso that this game is very important to them. Kaya naman they really need to double their effort, lalong-lalo na that they can see already their disadvantages, especially when it comes to strength, height, and plays sa San Fernando. But despite those disadvantages, they will still push their limits, so we can expect nothing but the best from Team Batuan. Dagdag pa ni Coach Ivan na kahit anuman na maging resulta ng laro ngayon, ang mensahe niya lang sa kanyang mga players ay keep playing, keep moving forward, and just charge everything to the experience. This is Carmela Hernandez, your courtside reporter. Back to the panel. Yes, maraming salamat Miss Carmela. And ayan again, Montales will attack. Gandang galaw yun, partner. No hesitation the part of Carlo Montales on that And he is also one of the solid contributors pagdating dito sa side ng San Fernando alongside with Pohol Brothers. Pero sabi ni number 21 na si Larry Concepcion, I can also contribute in my team. So yun na nga, this is just a 6-point lead. Anything can happen. Montales is called for steps. Inalabas si Jomar Pohol, pero isa na namang Pohol ang naipasok para sa San Fernando. Itong si Aaron ang nasa court na ngayon for San Fernando. Yan na, Batotok at the paint. Alden struggling to get the ball. Batotok against Puhol, tumama sa tuhod. What a defense, partner, nitong kakapasok lang na number 12 na si Puhol over dito kay Batotok. Laki ng katawan eh. Talagang ito si Batotok, malaki din naman ang katawan pero mas malaki sa kanya itong si Aaron. Bata pa yan pero talagang meron ng physical play din. Yan na si Aspe, may pick na binigay si Manlapas. Aspe shoots the 3. What a give and go play. Manlapas to Puhol connection materializing dito sa San Fernando. And that's Aaron Puhol for the bucket. That's his first.
And Algecera zigzagging his way sa ilalim. Binigay kay Batotok. Aldin at the paint, powering his way. Yun ang binabayaran natin dito, partner. Dito kay Aldin Hamuragan. Parang ang sabi niya, umalis kayo dyan! Bulldozing everyone. Even his teammates na haharang-harang siguro. Talagang babanggain itong si Aldin Hamuragan eh. Yeah, during the pregame, linapitan ko siya. Sabi ko, Daddy, kasi yun ang tawag sa kanya doon sa Legazpi. Daddy, sabi ko, mapapalabang ka dito, partner. Sabi niya, lagi naman tong game. So that is the attitude of Aldin Hamuragan. Kumbaga, he never backed down kung sino ang mga kalaban niya. But still, kitang-kita naman. So, stats don't lie, partner. During the first game dito sa ating liga, he has a double-double with 26 points and 19 rebounds. It's a no joke, partner. So, kitang-kita kung gandang kalidad na player itong si Aldin Hamuragan. And splitting the free throw is, yun na nga, si Hamuragan. And, but the possession will remain dito sa Batuan. Pero sabi ng ating mga referees, signalin for a I-check kung replay. Oo. Yun ang kagandahan niya, sabi ko kanina kay Coach Paul Sepe, na yun ang kagandahan ng ating liga talaga, na meron tayong instant replay system. Kumbaga dun sa ating replay center, kasama ang ating mga technical committees. So talagang walang makakalusot ng mga tawag. So every call has a may basihan tayo para tumawag ng mga calls na yan. And I guess when the referees are in doubt, or lalo na pagka mayroong contest about a certain call, like for itong mga out of bounds situation, ay talagang dino-double check nila. So the ball will, according to referee Gomer Obina, the ball will stay with the guys in blue, ang mga taga San Fernando. So yes, tama ka dyan. It will be a San Fernando possession, and right now nanonood ang ating bossing Kuya Alex. Si Boss Ino Rivera is watching right now. Magandang hapon sa Boss Ino. Ayan, magandang hapon, Boss Ino Rivera. And of course, sa ating Commissioner Lloyd Rivera. Good afternoon po. Yeah, right now Aspe against the Fesky na si Amado Algecera. Algecera attacks. And manlapas sa ilalim. Ginugulo ng tatlo. Aldin again with the board. Nice hustle on the part of Aldin Hamuragan. Kaya si Badillo, binigay kay what a move. Grabe talaga yung banggaan. Ako, walang haharang-harang kay Jan Batotok. Yun nga lang, tinawagan siya ng foul. Offensive foul ng ating referee na si Bonanong Shumachera Jr. And also a good acting job on the part of Carlo Montales selling the call. Medyo nakatulong pa yung kanyang magandang ginawa kanina that resulted to an offensive foul dito kay Jan Batotok. So nice call also the part of our referees. Yes, if you notice, partner, itong si Bombay Manlapas, nung pumasok siya, nagbigay siya ng toughness pagdating dito sa depensa nitong San Fernando. Mas umigting yung kanilang kanilang interior defense. Ayan na si Aldin Hamuragan, nabasa ko sa sigaw niya kanina, tatakbo, and then after that rebound, what an outlet pass dito sa kanyang partner na si Jan Batotok with an easy layup. Yes, on that transition play, nagkakaroon na ng dalawang buckets itong si Jan Batotok. And also, coming off the bench para dito sa Batuan, si Benong Badilla, the third defender partner nitong si Dazzle Paul Aspe talaga. That is the value of a Dazzle Paul Aspe. As early as first quarter partner, mayroon na siyang tatlong naging defenders. Pero that's a good strategy on the part of Coach Ivan Enciso. So that yung mga gumagard kay Aspe, hindi naman masyadong mapagod kaagad. Knowing that Aspe is a prolific point guard. He can dish, he can score, he can almost do everything inside the court. Kaya talagang very daunting din ang task when you are guarding Dazzle Paul Aspe. Kaya yon, pinagpapalit-palit ng coach si Ivan Enciso ang kanyang mga guards para kay Dazzle Paul. Yes, yan na si Algecera with the ball against Marjon Bohol. Algecera wants a pick. Shot clock is at 16. Batotok at the corner. Algecera struggling. Shooting the elbow jumper, Mindisian, but Jan Batotok saving the day for Batuan and scores for two. Hindi na depensa doon si Jan Batotok sa ilalim. And binawi kaagad ditong si Carlo Montanes. At maganda yung pasa, yung link out pass para sa kanya for the transition play once again for the bucket. Jan Batotok attacking the baseline. Gandang galaw, Aldin Hamuragan with the board. Algecera. Yes,
scoring his first two-pointer. Itong si Amado Alhicera. Ayan na For si Batuan. Aspe attacking. Mentesian is a bit struggling partner. Medyo gumaganda ang strategy nitong San Fernando. Talagang medyo naiilang din to si Dazzle Aspe. Tama. So, good job on the part of those guarding Dazzle Paul. Ayan na si John Batotok for three. Kaboom! And he can hit those kind of shots. Ayun, ilista na natin yon. 3-point shot made by John Batotok. Meron na siyang 7 points dito sa ating talaan. And he ties the ball game now 21 apiece with 16 seconds remaining. Dazzle Paul Aspe wants to answer it back. Pero, And he did. yun na nga, a lucky bounce dito Lucky para bounce, kay partner. Dazzle Paul Aspe. And now the shot clock is off. 6 seconds. Algecera wants to attack. Shoots the tray. Short on that. And natawagan ng foul. I guess I heard a whistle. Yes, we heard the whistle. Mga 0.7 seconds ang natitira. So we'll see what will be the call ng ating mga referees. And he is also signaling again Review. dun sa review. Oo, nag-assign si referee Ariel Bermeo ng review. And let's see kung anong magiging report ni referee Gomer Obina sa ating official stable. Yan na nga, natawagan ito si Manlapas Oo. ng foul kanina. Holding foul. And we'll And- see. Yes, what a way to end the first frame ng ating ball game partner, Batuan versus San Fernando. At ayan, tatlo lamang ang lamang nitong mga taga San Yes, Fernando. after that 3-point shot made dito si Dazzle Paul Aspe. So we'll see if talagang magtutuloy-tuloy na ang pananalasan nitong Batuan or again Dazzle Paul Aspe leading the charge for San Fernando. Okay, and yan, ang mga dapat nating abangan. Kaya tutok lang po mga kasurog, huwag kayong bibitaw. Napapanood po tayo sa ako Bicol Online TV, ako Bicol Party List Facebook page, sa Rep Saldico Facebook page, madaming nanonood dyan. And of course, sa YouTube channel natin, ako Bicol Cup. And paki-subscribe na rin po sa ating TikTok, ako Bicol Cup. Yes, so Alright, yung TikTok sige. na paborito. Paborito ni Boss Ino yan, mga TikTok na yan. Oo, syempre. And we're about to start the second quarter of this ball game. Yes, also I would like to greet my sons kanina partner. Nag-opening din yung isang liga doon sa Legazpi. And is part of that liga. Yun na nga talagang yung avenue ng mga kids right now is basketball also talagang malaking bagay lalo na sa grassroots. And syempre dito din sa mga players na nabibigyan sila ng exposure partner. Alam mo, with this Ako Bicol Cup that we have, ang daming mga kabataan, mga grassroots ang na-inspire na to be in sports, be in the sports of basketball para siguro someday they can play in this league. Yes, tama ka dyan. Yan si Dazzle Paul Aspe has been an inspiration sa mga kabataan lalong-lalo na when he plays kung saang mang lugar. So tingnan natin if we will discover another athlete that could be a inspiration to those little kids now who's watching and idolizing him. In the meantime, that's Jomar Puhol cleaning up the mess. Yes, tama ka. Especially sa other districts partner. Tama. I've seen the lineup partner. Marami tayong noticeable players that who will play sa ating liga. So pakaabangan natin yan. This league is getting even more exciting. Lalo Yes. pat papatapos na tayo sa 5 provinces. Last leg na natin ito. And then comes the regional tournament, yung ating province. Oh, what a behind the back dribble partner. And what a finish for Amado Alicera. Amado Alicera putting Anabe to skates partner. And Tama. after that shot, yung stare down partner ang maganda doon. So tingnan natin if Anabe will try to answer back. And what a pass kay Aspe dito sa ilalim kay Bauson. There is no way to stopping that 6'4" guy sa ilalim. And we know na talagang malakas din tumalon itong si Bauson. Tama. And sana pakitaan tayo ng isang slam dunk ngayon sa larong ito. Si Julian Bauson. Ayan na si Benong Badillo with the fake against Bauson. Binigay dito kay Hamuragan at tapos pero nabitawan ng bola. Bauson. Yan na partner. Sabi niya mamaya na. Sabi niya. Walang clear lane. And back-to-back buckets para Yeah. dito kay Bauson. Meron That din- added the lead to 7 points para dito sa San Fernando. Jonel Bauson has now a 6-point lead kung tama ang aking talaan. Yan na si Algecera.
Kicks it out to number 7 na si Jonas Nava. Nava sa ilalim kay Concepcion, nakasapal. Ayan na si Aspe, binigay kay Anabe using the left hand. No good. Aldin again battling against those 4 blue shirts, partner. Amado Aljacera waiting for his teammates. Aljacera again with the jumper. There you go. Good job on the part of Aljacera. Very confident ang batang to na tumira ng mga ganong klase. Yes, tama ka dyan. After kanina, brief stint sa bench, pinasok agad siya. And right now, talagang hindi na siya pinalitan. And giving wonders to this Batuan squad. Ayan na si Aspe. Wants to attack. And that is the patented move of Dazzle Paul Aspe. Yung shifty move, mabilis, babagal. And I guess yung favorite shot niya is using the glass. Oo, and very tricky yung move na yon lagi ni Dazzle Paul Aspe. And si Aljacera and Anabe, this is going to be a fun matchup, partner. Talagang kung titingnan mo, dalawang maliit na guards battling it out. So tingnan natin if Aljacera will continue to put on the show para dito sa Batuan or Anabe will try to elude the defense of ditong si Aljacera. Let's see. Anabe is also one prolific point guard for Team San Fernando. Yes, he also played sa Albay, partner. Napapansin ko siya doon. And right now, di ko sure if he is playing for the Divine Word College of Legazpi. But yan na si Aldin Amuragan, who is a workhorse. Batotok na nagpalit ng sapatos, partner. And Bauson skying high. Yan ang partner. You cannot teach height, partner. Yan na si Dazzle Paul against Aljacera. Dazzle Paul attacks. Puhol, binigay dito kay Anabe. Bauson, Anabe, corner tray, come on, partner. Good recognition ng Anabe. Alam niya na open siya to take that shot, kaya hindi na siya nag-hesitate. Yes, yun ang sinasabi nila. If you're open, take it, partner. Kasi may mga coaches talaga, partner, na talagang you have the license to take the shot if you're open. Even nga, partner, even may defenders talagang they want you to take the shot. Oo, kasi alam nila yung kapabilidad mo, yung abilidad mo, the things you can do inside the court. Ayan na si Dazzle Paul against 4 white shirts. Binigay dito kay Anabe. Nabitawan ng bola. This time nabitawan ni Anabe doon sa opposite side ng kanyang tira kanina. And gusto ni Dazzle Paul Aspe kanina to cut in the baseline. Pero hindi na-recognize itong si Anabe. But a turnover dito para sa mga naka-blue. Parang he wanted to take another corner shot doon. Sign of partner Jonas Nava loses the ball. And Nava will be replaced by Fabio Bokbok. And pasok na din si Ensoy Fabiana para sa koponan ng Batuan. Samantala, for San Fernando, pinasok ni Coach Sherwin Medalla si Brett Nicolas for Montales. Ayan na si Bokbok again, inserted in the lineup. Ito na din si Ensoy Fabiana again. Aspe powering his way. Mendez ang tira niya. Nava with the board. Ayan na si John Batotok against 3 blue shirts. Batotok skying high. And the bucket. The hoop and the harm para dito kay John Batotok. And he is now in the free throw line. Getting the continuation. Talagang matapang din itong mamang to. Yes. Talagang he is very aggressive taking to the basket dahil nga yung katawan niya rin dito, partner, talagang kondisyon na kondisyon, kitang-kita. Yes, during the source. Yan yung mga katawan mo nung mga nag-e-edad ka ng siguro mga 22 ganyan, Parang hindi naman ka pa. Yun na nga, John Batoto completes the 3-point play and now the score is 28-35 with 5 minutes remaining sa ating first half. Anabe, top of the key 3, kaboom! Yes! Back-to-back 3-point bombs ang binitawan ito ni Anabe. And he has 6 points in the ball game. Why not? Sabi niya. Sabi niyo, may license ako to shoot. Yan na si John Batotok. Gives the ball to Bokbok. Elbow jumper. Mendez Dazzle Paul with the board. Yan na si Aspe. Signaling traffic. Anabe wants to attack. Anabe, what a move, partner. Pero Mendez ang kanyang layup. Kapos lang yung kanyang tira. Pero mananatili sa mga naka-blue ang bola. Yan na si Brett Nicolas. Binigay dito kay Junel Bauson.
who has now 8 points dito sa ating ball game. At 4 minutes and 20 seconds remaining sa ating pong pangalawang yugto. San Fernando leading so far by 12 points, 40-28 kontra dito sa Batuan. Sabi nga natin, looking for their third straight win dito sa ating elimination ng District 1 sa ating pong Ako Bicol Cup Masbate. And ito naman San Fernando ay wala pa po itong talo. Mayroon na silang 3-0 record. So sigurado na itong kupunan ni Dazzle Paul Aspe ay ayaw mamansahan itong kanilang record. So expect a battle talaga. And right now we're experiencing it. Talagang grabe yung intensity ng larong ito. Both teams talagang gustong manalo dito. And tama ka dyan, partner. Kumbaga, this San Fernando squad is a complete lineup. Even though dun sa mga seldom used players nila, pag pwede na sila mag-start in any given team. So tingnan natin if the coach of San Fernando will capitalize yung kalamangan niya pagdating sa depensa. What a pass! Dito, gandang galaw ni Badjana papunta dito sa Concepcion. Tama. Grabe yung partner after that crossover, eluding the defense, and with a no-look pass and a good finish dito kay Concepcion. What a perfect play for Batuan. One of the best plays so far dito sa larong ito. Yan na si Anabe, binigay dito kay Nicolas. Corner 3. Mentesian, Puhol with the board against Batotok, pero sapa lang inabot dito kay Jan Batotok. Yan na si Nicolas, binigay dito kay Puhol. Anabe again. 4-3. Mentesian, Jan Batotok with the board. Medyo malakas yung tira ni Anabe. Ayan na, running like a freak train itong si Jan Batotok. And foul ang inabot niya dito kay number 5 na si Cyrus Puhol, partner. So ayan, kompleto na yung Puhol, partner. Tinatanong mo kung ilan sila, bali 4 sila dito. Nagulat ako, partner, during the pregame. Tiningnan ko ating stat sheets, 4 pala sila, partner. Oo, tama. And after that, partner, kita mo naman kung yun ang nga sinasabi ko, running like a freak train itong si Jan Batotok, partner. Parang nakikita ko LeBron James, partner, kung matake itong player na ito, partner. And he finishes his first free throw, and right now the score is 31-40. This is just a 9-point lead with 3 minutes and 15 seconds remaining sa ating first half. Yan ang kagandahan dito kay Batotok kasi he can play with those transition, strong finishes, and he can also shoot from beyond the arc. Talagang napakagaling din na player. Yes, tama gan, Anabe. What a pass. Yan na si Puhol, corner 3. Napalakas yan, but Puhol saves the day, partner. How are they related to each other, partner? They're brothers, partner. partner. Yan na nga, partner. Yan na si Enzo Ibajana, who's been steady para dito sa point guard George, para dito sa Batuan. Yan na si Bokbok. Napalakas ang pass ni Batotok. Bokbok wants to attack. Sayang. Ang gandang intention sana, but a poor execution. Yan na si Anabe, binigay kay Bauson. Oh, partner, baka akala ko yun ang hinihiling mo. Tiningnan pa itong si Bauson, si Badjana, and an easy 2 para dito sa 6'4" mamot ng San Fernando. Yan na naman. Oh, what a move, partner. Walang foul na itinawag, Bauson. Crossing the half-court line. May contact yun, pero walang tawag ang referee. Hindi ibig sabihin na pag may contact, may foul ka agad yan. Yes, that is a clean, straight-up defense kanina pinakita, partner ng San Fernando. O yan na. Batotok with the crossover against Puhol, and he is hammered. Challenging Jomar Puhol in that situation. Very strong talaga, and very grabe yung will nitong si Jan Batotok. Yun na nga, partner, don't look now. This is the biggest lead so far sa ating laro with 32-46 with 14-point lead with exactly 2 minutes remaining sa ating first half. So talagang medyo kailangan ni Jan Batotok ng katulong pagdating sa scoring load dito sa Batuan, because nga medyo si Aldin Amuragan is talagang nahihirapan because of the bigs talaga dito ng San Fernando. Oo, hirap siya kay Jodel Bauson. Pero still, yung intensity talagang hindi nawawala, nandun. And they need to double their effort if kung gusto nila na hindi sila, alam mo na, lalayuan itong mga taga San Fernando when it comes sa score, dahil ayan na, umaalago na.
And also, si Anabe, a good contributor para dito sa San Fernando, coming off the bench with, I guess, 8 points in the ball game. Pero si Puhol wants to ride on the party, but an air ball ang nakuha niya. Ayan na si Batotok again. Batotok against 4 defenders. Short lang ang dyan tira. But there goes Fabio Bokbok for the rebound. Ayan na si Bajana for 3. No good. Nicolas with the board. Puhol sa ilalim. Naagaw ni Bajana ang bola. Ayan na si Bokbok. Yan, foot race. And Merong foul. still a good defense para dito kay Anabe, preventing Bokbok with an easy layup partner despite the size and the height differential partner. Yung bata talagang hinabol to play defense para dito kay Bokbok. Kasi alam niya na itong si Bokbok ay can score. Yes, In those situations, kaya minabuti niya pang ma-foul na lang kaysa naman umiscore. So 46-34 ang ating score dito. Lamang pa rin po ang mga taga San Fernando at malapit na pong magtapos yung ating second quarter. 1 minute and 10 seconds remaining dito po sa ating pangalawang yugto. At ang Ako Bicol Cup Masbate ay hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. And shout out also kay Kong Jill Bongalon. yes. Isa po sa mga representatives ng Ako Bicol. Kong Jill, magandang hapon po. Yes, good afternoon Kong Jill, and also kay Congressman Saldico. Boss Saldi, magandang hapon po. And right now, partner, we are anticipating a jam-packed third game, partner, dahil yung home team Na Monreal will battle against the tough San Jacinto, partner, who is unbeaten dito sa ating liga. So tingnan natin if the 6-man or the crowd will help Monreal snatch their first victory win sa ating liga. Tama. And Bokbok missing those 2 free throws pero mananatili sa kanilang bola. Concepcion keeping it alive. Ayan na si Bajana, wants to attack using the glass. I know, partner, with a floater, partner. Oh, that's his sa aking talaan, that's his second bucket. Ensoy Badiana. Ayan na si Dassel. Shoots the top of the key three. Irons it, rebound, nakuha ni Bokbok ang bola. Muntik nang maagaw doon ni Jonel Bauson. And a good defense, partner, pinakita ni Junel Bauson kanina, forcing a turnover para dito. Oh, yun na nga. So, that was a forced turnover because of the earnest effort of Jonel Bauson. Pero naagaw din itong mga taga-ano. Ayan na si Batotok, skying high using the left hand. Mintis yan. Puhol gives the ball to Dassel. Dassel, nahuli ni Bokbok ang pasa. Ayan na si Puhol again. What a move, partner. Yun. First 2-pointer nitong si Cyrus Puhol. And grabe, napakabilis ng opensa nitong San Fernando, partner. And the shot clock is off. Bucket after bucket ang experience natin doon mula sa San Fernando. Ayan na si Bajana, shooting the 3. Missing the point blank 3. Yun na nga. And that's the end of the first half with the score of 36-50. A dominating performance dito ng San Fernando over dito sa Batuan. Batuan is still kicking and being aggressive din sa ating laro. Oh, and will they be will they continue to be more aggressive para matapatan itong scoring ng kanilang kalaban na San Fernando? Ayan ang ating aalamin sa ating pagbabalik. Ano bang magiging mga adjustments itong si Coach Ivan Enciso para sa kanyang kupunan na Batuan. So dyan lamang po kayo mga kasarog dahil kami po ay magbe-break lang muna ni Wadi Jan Batselier. Yours truly, Kapa Morgan. And again, ito po ang Ako Bicol Cup Masbate hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasarog pa.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, kadakulan ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, kadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
inyong abang lingkod, Kapa Morgan, ay nagbabalik kasama si Wadi Jan Bachiller para po sa ating, once again, this is the second game ng ating Day 6 ng inyong Ako Bicol Cup Masbate. Hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa, we're live here inside the Montreal Gymnasium. Yes, yun na nga. This is going to be a fun second half, partner. Pero pasadahan muna natin ang ating halftime stats, partner. Ito na nga. Very evident yung bench points ng San Fernando, 6-12. Yun na nga with pagpasok ni Anabi kanina, shooting 2 3-pointers in a layup. So talagang lamang sila, 6-12. And points in the paint, yun na nga, partner, sinasabi ko. From the start, partner, talaga, this San Fernando squad is a tall squad, partner, with Bauson and the Puhol brothers, especially ganging for rebounds. So talagang lamang na lamang sila pagdating dito sa ilalim. So nag-struggle talaga itong sina Hamuragan and Batotok. And also sa turnovers, partner, yung Batuan, partner, yun na nga, because of the pesky defense and the size of nitong San Fernando, meron silang 14 turnovers kumpara lang dito sa 6 turnovers ng San Fernando. Siyempre, with the point guard na si Dassel Paul Aspe, who's been very steady pagdating sa San Fernando. And also the fast break points, doon naman nakalamang itong San Fernando, partner. Pero Batuan, San Fernando, partner. San Fernando pa rin. But yung Batuan, di rin ang papahuli because of the presence of Amado Algeciras, partner, who scores, I guess, 8-7 points coming off the bench. And yung second chance points, ito nakakagulat, partner. Despite the size, lamang din sa second chance points itong San Fernando, rather Batuan with 10-8. So tingnan natin if sa second half magtutuloy-tuloy na ba ang pananalasan ng San Fernando or si Jan Batotok led squad ng Batuan will force a neck-to-neck battle dito sa laro ito. And sige. So yun talaga ang goal nitong mga taga Batuan to make an upset dito sa matchup na to. But it's going to be a daunting task for them now that nalalamangan sila ng 14 nitong mga taga San Fernando. 50-36 po ang score natin. Yes, and right now we have a new guy in the lineup para dito sa Batuan. Si Ligal pinasok na, binigay dito kay Batotok. Ligal with the fake, binigay dito kay Concepcion. And first bucket of the third quarter goes to Larry Concepcion, partner. He's also one of the leading scorers pagdating dito sa Batuan. Ayan na si Puhol. Good defense sana pinakita ni Alden, but a better offense para dito kay Puhol. Yun. Yan na si Ligal. Swings the ball to Bajana. Binigay kay Alden sa ilalim. Alden operating inside. Sapa lang, inabot kay Puhol. Oo, nailang siya doon kay Aaron Puhol na nasa likod niya eh. And yun na nga. Napalakas ang pasa ni Bauson. Kanina he was very excited kasi nakita niya all alone to si Puhol. But medyo napalakas at nag-force ng turnover dito para sa San Fernando. And Alden Amuragan tapping the ball to the wrong man. Ayan na si Puhol again. Butterfingers, partner. That is the second turnover, partner, nitong San Fernando sa ating third quarter. Oo. And ganoon din, hirap din sa entry pass itong mga taga Batuan. They're trying to give the ball inside to Amuragan. And also because of the presence itong si Ligal, partner, nung pumasok, medyo mabilis dito. So, nakahabol niya. Yan na si Concepcion. And 1 plus the foul. Yes. So far si Larry Concepcion pa lang ang kumakana dito sa pagpasok natin sa ating second half para sa Batuan. Yes, tama ka dyan. Good start para sa kanila. Yes, tama. Good start para dito sa Batuan. And mabalik tayo dun sa nangyayaring turnovers para dito sa San Fernando. Yun na nga, they are rushing to get the fast break points. But yun na nga, pagpasok ni Ligal and also tinutulungan ni Bajana to prevent that fast break because nga, yung maganda, pinapakita nila ng depensa. Oo. So let's see kung magtutuloy-tuloy ang magandang start nitong mga nakaputi. Ang kupunan ng Batuan kontra dito sa San Fernando na wala pang talo. Ayan na si Dassel Paul. Irons it with the top of the key three. Mintes and Carlo Montanes with the board. Binigay in Alvarez, Mintes, Santiandira. Ayan na si Ligal against 4 blue shirts, partner. Grabe. Binigay dito kay Bajana. Bajana shooting the three. He can hit that. No good. Aspe with the board. Ayan na si Aspe. Kasi na rush. What a pass, partner, kay Bauson. But mintis ang kanyang tira. Montales with the board. No look pass kay Bauson sa ilalim. Alvarez.
Gandang depensa partner Oo. pinakita. Maganda yung interior defense doon ng mga taga Batuan. With Hamoragan and Batotok helping. Yun na, Montales completing the steal. Binigay dito kay Aspe. Aspe with his favorite move. Scores easily over Bajana. Oo, tiningala na lang yun Hamoragan. Siguro trying to evade also. Napakakomit siya ng foul. And so take a look, yung jersey partner ni Aldin Hamoragan Oho. ay napunit because ganun kalakas ang depensa pinapakita nitong Aldin, and alam naman natin wala tong inuurong ang player na to, so talagang he is a workhorse pagdating dito sa Batuan. That's the right term, workhorse for Aldin Hamoragan. And now the score is 41-54. It is just a 13-point lead with 7 minutes remaining sa ating third quarter, and that's an automatic partner, easy 2 points para dito kay John Batotok, and he has now Karami na tayo itong si John Batotok. He's been leading, mayroon na siyang 16 points. yes, leading the charge for Batuan with 16 points. Montales for 3, no good. Bok with the board. And when it comes to the leading scorers, sa kabila naman San Fernando, it's Jonel Bauson with 14 points. Yes po, Bauson imposing his will inside. Ayan na si Bajana, top of the key 3, over the outstretched arms, and meron tayong unsportsmanlike foul na itinawag. Nitong si referee Gomer Obina. And we will just wait kung ano magiging hatol ng ating referee, dahil nga yun na nga. Pero yung initial call na itinawag is unsportsmanlike. So tingnan natin if they will check it sa ating review center. Yun ang maganda sa ating mga referee. Talagang hindi po perfect itong mga referee, but they're trying their best na to give those balanced calls and yung mga makatarungang calls. Yes, tama ka dyan. Yung sinasabi na there's no perfect officiating. Pero yung quality ng referee talaga natin na meron dito sa ating liga, talagang napakaganda. Siyempre headed ni Commissioner Eman Faraon, who's been with us simula Albay Leg, partner. Yes. So maraming salamat din po, Commissioner Eman Faraon. So we're happy, proud to say that yun nga, yung mga SBP officials natin na nandito ay talagang mga premier class, kumbaga. And of course, yun ang goal natin ng Ako Bicol Party List, to raise the bar of the tournament, basketball tournament dito sa Bicol region. Yes, partner, batiin ko ang aking mga anak na si Juan Carlos Bachiller, Franco Miguel Bachiller, and si Miss Nicole Armero is watching right now daw. Salamat sa panonood and pagsuporta sa ating liga. And right now, yun na nga, partner, maraming nanonood sa ating venues. Yun na nga, partner, yung kaninang. Tignan natin kung ayun. Si yung paa. Tingnan mo. Ayun na nga, partner. Medyo may konting pasimple dito si Carlo Montales. But talaga yung mga mata ng ating mga referees talagang di makakaligtas, and with the help of the instant replay system natin. So talagang kudos to these referees for equality officiating. Mas mabuti ng tinawagan na yon kasi posibleng mag-aggravate yon na Wadi sa mga susunod na sequences dito sa ating laro. So at least kumbaga yung apoy anong tawag dyan? Hindi na ipagpatuloy. Yes, yun yan. John Batotok makes free throws. Yan na si Puhol. Another Puhol will be in the lineup. So ilang Puhol, partner, andyan sa loob? Dalawa. Oo. Yung number 12 na si Aaron Puhol and number 15 na si Jomar Puhol. I'm not sure kung nagkasabay-sabay na silang apat sa mga previous games natin. Kanina, partner, nagsabay sila apat. Nagsabay sila apat. Yan na si Bok against Carlo Montales. Swings the ball to Bajana. Binigay dito. John Batotok. Elbow jumper Mendes, Concepcion sa ilalim, battling against the threes dito. What a move by Aldin Hamoragan, partner. Oo, masyadong mahirap yung kanyang tira na yon underneath the basket. Kaya he missed the shot. Kaya na si Aspe. Aspe, hindi tumatalon yan, partner. Pero parang may hang time. Kaya na si Concepcion. And after that wonderful shot na binitawan ni Aspe, and he rushed
doon to play defense para dito kay Concepcion. So kudos to this guy talaga. He is doing it all for San Fernando. Ayan na si Concepcion, the leading scorer sa ating quarter ngayon. Aspe with the steal. Look at that. Andun naman siya. Ayan na si Puhol. Binigay dito kay Alvarez. Napalakas ang tira. Montales up and under. Yun na nga partner, medyo natuod ni Bokbok itong si Montales, medyo nasaktan nata pero feeling ko pinagpag lang partner ni Carlo Montales ang kanyang bump and immediately Bokbok apologizing after that foul. Nice footwork displayed by Carlo Montales sa play na yon. And right now, yung mga pinsang ko partner all the way from Dubai who is watching right now, Pedro and Paul. Kumusta na kayo dyan? Salamat sa panonood at pagsuporta sa aming liga. Size 11 ako, alam nyo na yan. And Puhol, Montales drains the 3-point bomb. Alright, and maganda yung bitaw ng bola doon ni Carlo Montales mula sa corner. And dinagdag natin yan sa ating listahan for, of course, Carlo Montales. Ito na, dalawang naka-blue all alone. That is the patented layup partner na I've seen him post that sa kanyang social media account. So talagang that is the signature layup na binibitawan ni Dassel Paul Aspe. And si Bokbok swings the ball to Concepcion. Between the legs, Concepcion, a bad pass. Ano yan, Puhol to Puhol. The Puhol brothers working it. Montales binigay. Hey, what a pass partner. Yung mga Puhol brothers. Unselfish basketball dito ang pinapakita ng San Fernando and look who celebrated the partner after that shot, si Dassel Paul Aspe who's being dishing out assist dito sa kanyang bigs and liking that sequence on that possession. But we have a foul called by our referee Bonanong Chumachera Jr. And Badillo will be checking in for Batuan. For Team Batuan, he will be pinalitan niya itong si Larry Concepcion. Bokbok fires. Mintis. Yan nga, sabi ng partner, nanonood yung aking pinsan. Sabi daw, bakit daw lumaki yung pa ako? Size 11, Kuya Alexa ng size niya. Baka naman makabatuan tayo dito ng sapatos. Sa akin naman 9.5 lang or 10, pwede na. Magandang hapon sa inyo dyan sa Dubai kasama. Kita mo partner, yung avenue ng nanonood sa ating liga all the way from Dubai. So talagang sa lahat ng panig ng mundo nakikita tayo dahil nga sa mga social media platforms na meron tayo dito sa ating liga. And hindi lang talaga pure Masbateños ang nanonood sa atin. Meron ding from other provinces na who's been a fan of this Ako Bicol Cup since nag-start tayo sa Albay. Yes, so talaga meron tayong following partner. Simula, yun nga sinasabi ko, I'm very, very happy with this kind of league. As we take a look sa Enzoy Bajana with a 3-point bomb, babalik tayo din. Yun ang nakakaganda ng ating liga talagang. Hindi lang players na nabibigyan ng exposure partner. Even like us, kagaya natin being commentators or analysts dito sa ating, talagang medyo nakita natin si Aldin Hamuragan and si Puhol. Yun nga, big venue itong Ako Bicol Cup for everyone na talagang basketball enthusiast. Merong lambingan, partner. Yung malalaking mama ng both teams. Tama ka dyan. Yun na nga. Alam naman si Aldin Hamuragan will never back down to anyone. Pero malinis maglaro yan. Yes, malinis maglaro. Physical lang pero malinis talagang maglaro. Si Aldin Hamuragan. Panood natin siya sa Albay and sa previous leg natin sa he played for Matnog for Sorsogon leg. Yes, yan si Bajana gives the ball to Badillo. And that's the first 2-pointer of Binong Badillo dito po sa larong ito. Yan na si Anabe again, a spark kanina sa ating first half para doon sa side ng San Fernando. What a give and go play partner. Ang gandang galaw sana yon. And good pass sana pero medyo na-challenge dun si Puhol. And right now, the ball is stuck
sa ating ring. And right now, we have a report galing sa ating courtside reporter na si Miss Mabel. Miss Mabel, magandang hapon ulit. Kapa Morgan and Coach John, determinado ang Team San Fernando na mapanatili ang kanilang winning streak sa ating elimination round ng Ako Bicol Cup Masbate. Ayon kay Coach Sherwin ng Team San Fernando, nag-upgrade kasi sila sa depensa at opensa lalo na sa kanilang bench players. Bantay sarado din nila ang outside shooting ng Team Batuan at production ng import nito na si Aldin Hamoragan. Dagdag pa ni Coach Sherwin, malaking tulong din sa team si Dazzle Paul Aspe na nadadala ang laro kaya maganda ang rotation ng bola sa kanila. Patuloy lang umano sila sa kanilang diskarte para mapanatili ang lamang at makauwi muli ng panalo. And that's the latest from the side of Team San Fernando. Back to the panel. Ayan, maraming salamat Miss Mabel Echegoyen. Na tama nga yung report ni Mabel Echegoyen, talagang nagmamatch dahil doon sa upgrade na ginawa daw ng koponan nitong San Fernando, those bench players. Na yun, nakita natin na merong 12 bench points kumpara sa 6 na bench points kanina sa pagtatapos ng ating first half. Ayan na si Montales. A walk in the park, tinignan pa ang kanyang defender na si Bokbok with an easy layup. And don't look na partner, this is the biggest lead partner. Biggest lead so far. This is a 19-point lead. Tama, yung biggest kanina sa first half is 14 points. And now it's 19 points dito sa ating third quarter. As we get closer to the second or to the 2-minute mark ng ating quarter. And Puhol again. Talagang yun na nga, very evident ang size partner. Because talagang napakalaki ng lineup dito San Fernando. Tsaka malalim din ang bench nila talaga. Yan na si Batotok against Puhol. Grabe partner. So talagang si Batotok na lang talaga ang bumubuhay dito sa koponan ng Batuan. Pero kailangan yan ang tulong mula sa iba. So sino kaya ang mag-step up sa mga oras na ito dahil medyo oras ni peligro na, Wadi. Yun na nga partner. Malapit na tayong pumasok sa fourth quarter. I guess itong si coach ng Batuan should insert, I guess, yung kanina spark sa kanyang bench, si Amado Aljacera partner who scored. Tama. Who scored a bunch kanina pagdating sa second quarter. Medyo hindi pa siya pinapasok or hindi natin alam kung ano nangyayari. So, pero nakikita ko from here that Coach Ivan Enciso, tinap niya na itong si Alcera. Narinig ka siguro. Ha? Kaya tatay pinasok na along with Badillo. Yun na nga. That will be the... Yan na nga si Anabe crossing the half-court line. Aspe still nasa bench, nagpapahinga, pero Anabe is doing a good job filling the shoes of Dazzle Paul Aspe. Tama ka dyan, yan na si Anabe. Ginugulo ni Alcera, binigay dito. Carlo Montales for corner tray. Kaboom, partner! Kanina kung sa kaliwa, ngayon naman sa kanan, partner. And partner talagang itong si Montales has been steady pagdating sa scoring dito, pero sabi ni Bokbok with ako naman elbow jumper. Medyo kailangan na dagdagan pa ni Bokbok ang kanyang contribution pagdating dito sa Batuan side dahil nga yun na, kailangan nito ni John Batotok ng katulong pagdating sa scoring load. Tama. And ayan, si Alcera, sabi mo nga, iba yung nagiging complexion ng laruan ng Batuan pagka nandito itong Amado Aljacera. Tama ka dyan, si Aljacera talaga partner. He's been a defensive guard and also he can finish that strong pagdating sa mga layup that cost Anabe. Yun na nga, a turnover kanina. From defense to offense yun kanina. What a pass dito kay Puhol using the left hand. And good recognition partner Ricardo Montanes. And also credit to Anabe for distributing the ball well pagdating dito sa San Fernando. And siyempre, good finish on the part of Aaron Puhol na talagang nagkaroon ng magandang communication with his teammates. To get the ball up in the air and put it up and in for another bucket. At ayan, 20 na po ang kalamangan ng mga taga San Fernando dito. 30 seconds, 30.2 to be exact ang natitira po sa ating third quarter. So ito na yung biggest so far na abante
ng mga taga San Fernando. So with this one, ako mukhang mas malaki na yung chance nila para sa goal nila na talagang mag-streak dito sa elimination round natin dito sa District 1 ng Ako Bicol Cup Masbate. Again, 3-0 po ang kartada nila. Samantalang itong Batuan, 2-1. Ayan na si Algecera, binigay dito kay Benong Badillo for 3. No good. Concepcion and Puhol battling it out. Nanalo ang San Fernando. And yun na nga, the shot clock is off. Carlo Montanes against Badillo. Puhol sa ilalim. Eye in the sky play. Mintis yan. Nice play sana yon for the Puhol brothers na naman. Yes, Algecera with the 3. Muntik ng beat ang buzzer. And the score is 56-76. This is the biggest lead so far ng San Fernando. And this is a tall order para sa Batuan dahil nga they must climb a 20-point lead sa ating fourth quarter. So medyo 20-point lead is no joke. Malaki-laki ang hahabulin nitong Batuan. Mahirap on the part of Ivan Enciso, yung kanilang coach. How is he going to motivate his team to, balik na rin ang sitwasyon? Ngayong talagang magmula sa 14, 19 ngayon, 20 puntos na ang nilalamang nitong mga taga San Fernando. So talagang mahihirapan. Pero ganun pa man, sabi nga nila habang may oras, may pag-asa. Ganun tayo dito sa basketball. Habang may oras pa, may pag-asa. Yun nga sinasabi. And syempre, this Batuan squad is capable of climbing back a surmountable lead dahil nga with the likes of John Batotok and syempre si Aldin Amuragan who will ignite the spark for sure dahil nga yun na nga before the end of the third quarter talagang napagpahingan. As we take a look, some pretty faces inside the venue, partner, na tinututukan ng ating mga kaibigan dito sa Infinity Media Broadcasting Company. Siyempre si Direk Christian Calleja na talagang mabusising tinitingnan ang magagandang babae dito sa ating venue. Pagka si Direk Christian Calleja, alam natin na marunong pumili yan. And yun na nga, talagang napakaganda ng ating mga tao dito sa Masbate. And syempre napakapogi din ng mga fans na nanonood dito. And syempre yun na nga sinasabi natin, partner, yung ating third game, the home team battling it out against San Jacinto. For sure, this game is going to be a fun to watch. And para sa ating mga leading scorers, yun na nga, leading the charge for Batuan is John Batotok with a big 20 points, partner, and an 11 rebounds, partner. Grabe, a double-double performance para dito kay John Batotok. And on the side of San Fernando naman, si Carlo Montanes with 15 points respectively. But we started the quarter with an energetic shot mula dito kay Larry Concepcion, trying to give some life sa kanyang team na Batuan. Pero yon, nasagot naman kaagad ni Dassel Paul Aspe. And he wants a foul pa kanina, sabi niya, pero ayan na si Dassel streaking against Aldin. Bumps. And partner, that is Aldin Amuragan for you, partner. Talagang didepensahan siya, pero what a pass dito kay Bombay Manlapas, but this is the shot. Sayang yung pass na yun ni Dassel Paul Aspe. Ayan na si Concepcion, ginugulo ni Anabe. Binigay dito kay Badjana. Bokbok wants to attack. Bokbok. What a pass dito kay Larry Concepcion. That's a nice eye in the sky play. Medyo yung tempo ng laro bumibilis dito on both team. Aspe with a crossover. Tama, yun ang nahalata ko din. Talagang bumilis yung laro sa pag-start natin dito sa ating fourth quarter. Yan na si Alvarez against Makalalay pala, partner. Yan is Makaalay. Makaalay, Shane David. Scoring over Aldin Amuragan. And partner, as of my count, that is the fifth big man, partner, na inserted in the lineup nitong San Fernando. That is also a big listed, I guess, 6'2", and what a no-look pass. But a sorry miss. Ayan na naman, partner. Sayang lang talaga, no? Grabe. Ang Dassel Paul Aspe, when it comes to court vision, talagang alam niya when and where to pass. Kaya lang Cyrus Puhol couldn't finish on that one. And yun ang inayang din sa, alam natin na nanginayang masyado itong si Cyrus Puhol. Yes, with 8 minutes remaining sa ating huling yugto, the score is 60-80, a 20-point lead. Yan si Batotok, top of the key, binigay dito kay Aldin at the post against Manlapas. Aldin operates inside. Malakas ang tira. Ayan na si Puhol.
making sure to finish that shot. Yeah. And I guess sabi ni Dazzle Paul Aspe, that's how you finish a fast break, partner. This time, sabi ni Cyrus, talagang I'm gonna make it. Hindi ko na ipapaya ang automatic assist. Yan si Bokbok, binigay dito. Badjana for Trey. No good. Rebound. Makaalay. Dazzle Paul Aspe saves the ball. Yan ang binigay kay Bokbok. Aspe, what a pass. Iba yung laruan ngayon. Parang nag-level up uli si Dazzle Paul Aspe sa laro nila ngayon. This particular game against Batuan, I don't know why. Bakit? I guess iba yung energy ng Dazzle Paul Aspe. Gusto mo, partner, sabihin kung bakit inspired ang laruan ni Dazzle Paul Aspe ngayong araw na ito? Iba talaga eh. Hindi sa walang halong biro, partner. Talagang iba yung level ng laro ngayon ni dahil Dazzle kay Paul Aspe. Danica yon, kay Danica who's been in the sidelines, partner, helping us dito. And yan si Puhol missing the free throw. At ayan. Again, two free throws missed by Puhol. Sayang. That's Cyrus Puhol. And what a defense again displayed by Manlapas. Ayan na si Dazzle. Pinigay dito kay Anabe. Thinking three, shooting the three, and makes the 3-point bomb. That is the third 3-pointer, partner, na ipinasok nitong si Anabe coming off the bench. Oo, and napakagandang kombinasyon itong Aspe and Anabe. When they're both in the floor, talagang mabilis yung laruan itong mga taga San Fernando. Mas bumibilis. And yun na nga. What a shot by Larry Concepcion. Sa kabilang panig naman, si Larry Concepcion talagang binibigyan ng buhay itong Batuan. Yes, partner. Finishing underneath the basket once again and getting a foul. Larry Concepcion against two giants itong San Fernando. This Concepcion and Batotok dito sa Batuan is working wonders, but still, yun na nga, a missed free throw there from Larry Concepcion. Yan na si Anabe, binigay dito kay Nicolas. What a pass dito kay Puhol. And what a shot, partner. Nice fake and nice shot sa ilalim. And a good recognition din on the part of Anabe, finding his open teammate. Yan na si Bokbok. Using his body. Grabe. Yun ang mga tira talaga ni Bokbok. Yes, tama ka dyan. Parang medyo pa-floater. He can hang in the air with his size. Oo. And let's see kung kukumpleto ni Fabio Bokbok ang 3-point play. Mintis yung tira sa free throw line. That's a bonus shot sana. Again, ang Ako Bicol Cup Masbate ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. Yes, tama ka dyan. And also, talaga, what a block dito by Shane David Makaalay. Mga partner, coming off the bench talaga kung sino ibunot ng coaching staff nitong San Fernando, giving quality minutes pagdating sa kanyang team. Yan na. Sabi naman ni Jonas Nava ng Batuan, minsan na nga lang akong titira, sasapalin pa. Yun na nga, partner, talagang yan na si Bokbok. Grabe. Talagang he is sizing the defense. Yan na si Anabe again. And there you go, Cyrus Puhol all alone on that one. Cyrus Puhol has been the recipient of a good passes galing dito kay Anabe si Aspe. So talagang wag tayong magugulat if he makes it para sa ating kasunod best player of the ball game. Malamang. And we've noticed na pinapahingaan ng medyo mahaba-haba itong kanilang tallest guy in the team na si Junel Bauson. Dahil nga sa lead nila ngayon ilan na ba yan? 89-64 po ang score natin. So that's a big 25-point lead for San Fernando at 5 minutes and 16 seconds remaining. Kasama niyo po Kapa Morgan and Wadi Jan Batsillar bringing you the action mula dito sa Montreal Gymnasium. Siyempre, sa napakaganda at napakatahimik na bayan ng Montreal dito sa Ticao Island sa province ng Masbate. Siyempre, yun na nga, partner, napakaganda ng pagtanggap sa atin dito sa Montreal. Talagang, talagang tinutulungan tayo na maayos sa ating liga. And siyempre, batiin ko ang aking mga kaibigan na si Sir Eduardo Red Jr., Homer Conda, Merto Rojas,
Alvin, Aldrin, Michael, and si Oden talaga nanonood, and si Dennis Lore nanonood at sumusuporta sa ating liga. Magandang hapon sa inyo mga kuya, and magsimba po tayo ngayon ay linggo. Oo, wag na muna baka nakapagpapawis na sa kanila. But anyway, talking about papawis, batiin ko din yung grupo ko, yung RPG, yung Relocation Papawis Group. Kumusta kayo dyan? Lalong-lalo sa mga anak ko, si Alec and Ken Madronio. Lagi din nanonood sila. Maraming salamat. And ingat kayo dyan. Yan na si Nicolas. 4-3. Ay grabe partner. Hawa-hawa na Brett Nicolas hitting the corner 3. And kung nasa bench ngayon si Carlo Montales, nandiyan naman si Brett Nicolas. To fill in the gap. Yes, tama ka dyan, partner. And if I'm not mistaken, partner, all of the players nitong San Fernando have already scored sa ating laro. So talagang even distributed ang pagdating. Pero si Nicolas wants to a back-to-back 3-pointers. And he did. Brett Nicolas hitting those 2 consecutive 3-pointers. Same spot, same result. And yun na nga, partner. Batuan should stop the scoring barrage nitong San Fernando. And yun na nga, medyo inaalat na rin itong si John Batotok, missing the 3-point bomb. And the score is 66-95. This is not a good development, pero si Nicolas wants to hit 3 consecutive 3-pointers. Medyo hindi lang pumasok kanyang last na tira. Oo. So, big 29-point lead for San Fernando here kontra Batuan. Alicera fires a 3 pero yun nga, kapos. Abangan nila, Wadi, yung susunod dito yung Monreal kontra sa San Jacinto. And Monreal is ready to rock, partner, dahil halos punong-puno na ang ating venue to witness the last game. And syempre the home team will witness their talents pagdating dito sa kanilang home court. And Algecera and Anabe still at will dito sa ating laro. Simula pa yun ng first quarter, partner, talagang nagbibigayan itong dalawang batang ito. They like each other. At yun, sabi ni referee Gomer Obina, foul kay Anabe. At shout out din sa mga mga taga JPS kung saan doon tayo nakatira, And Anabe family, magandang hapon po, Bartolata and Almoite families. Kay John Ray B. Halasan, hello po. Kay Miss Shaila Anabe, Marlene Bartolata, Gemma Brabante. Special mention kay Ma'am Maria Sheena Anabe Mesia, LGU ng San Jacinto, licensed inspector. Yun na partner talaga si Algecera not giving up on the play after that. Akala ni Anabe open layup na, but biglang sumulpot itong si Amado Algecera to block that shot. Yan na si Nicolas with 6 points in the ball game. Binigay dito kay Alvarez. Mintis ang kanyang tira. Ligal again back in the lineup for Batuan against Anabe. Ligal wants to attack. Binigay dito Algecera with a floater. Oh, what a pass there by Ligal. Yun, kahit anong gawin ng batang yan, talagang hindi siya makukulong. Dahil legal yan Nagulat ako ng partner. Medyo nag-lag, and we are now in the twilight zone na ating laro with 70-95. Lamang po ng 25 points itong San Fernando. Big 25 points. Yan ang si Nicolas. Wants to attack. Pasok ang tira niya, partner. And the runner was good for Nicolas or Brett Nicolas. And he has now 8 points in the ball game. Yan na si Jonas Nava. Jonas Nava. Been a starter kanina, but hindi na binilik ng ating coach. So tingnan natin. Ayan. He scored on a baseline shot. So right now, it's safe to say, partner, na talagang still undefeated pa itong San Fernando dito sa ating District 1, partner. Tama ba? Tama. Oo, tama. Alam mo, ang kaabang-abang talaga yung matchup ng San Jacinto at saka nitong San Fernando. And San Jacinto mamaya will try also to make a winning streak kontra dito sa home team nga na Monreal na inaabangan ng mga tao dito. Dahil mapapalaban ng kanilang kupunan against one of the
strongest team in this district. Yun nga, yung San Jacinto team. The meantime, Alhicera hitting another one. That's a 3-point shot made by Amado Alhicera. Pero hindi na yun, partner, sapat ano? Para mabuhay pa itong mga taga Batuan. Yan na si Anabe again. Want to hit the scoring, pero mintis ang kanyang 3-point bomb. Yan na si Alhicera, binigay dito kay Nava. Wants to slam it home, partner, pero medyo nabitin. Baldog yung tira. And I guess that's it. San Fernando will win their 4th straight win kontra dito sa Batuan. 99-75. That's our final score sa ating Game 2 ng ating Day 6 ng Ako Bicol Cup Masbate Elimination Round. Dito po yan ginaganap sa bayan ng Monreal. And yun na nga, what a dominating performance, partner, dito. Yes. Almost a umabot ng century mark itong San Fernando with 99 and 75 lang to. Kumbaga, it's a total team effort. And siyempre also the lineup is of San Fernando is very stuck talaga, partner. Tama. Leading the charge for them is Dassel Paul Aspe and also the Pohol brothers working wonders for them. And so talagang wala ding talagang maitulak kabigin dito sa lineup ng San Fernando. So kahit anong gawin talaga ni Coach Ivan Enciso at the whole team ng Batuan ay talagang short sila when it comes sa competition na ito. And hats off din, partner, dito kay John Badotok for fighting and still giving hope para dito sa Batuan. And siyempre also a solid contributor din para dito sa Batuan, si Larry Concepcion, partner. And si Bokbok. And si Bokbok, partner. So talagang nothing to be ashamed of pagdating dito sa Batuan side. And they suffered, I guess, their 3rd loss dito sa ating liga. And also yun na nga, yung unbeaten record ng San Fernando is still alive. So talagang we'll see if magtutuloy-tuloy ang streak ng San Fernando. Yun na nga, matitest yan pagka nakaharap nila yung San Jacinto. Pero yung San Jacinto, meron pang test mamaya. Yun dahil nga sila ang susunod, makakalaban nila yung home team na Monreal. Ano ba ang magiging complexion ng larong yan? Dahil yung Monreal ay nandito kasama ang kanilang 6th man, which is the crowd. So let's see kung ano ang magiging resulta ng banggaan na yan mamaya. Pero ang mga kasama nyo na dyan po ay si Wadi pa rin nandito. Dahil weekend lang nandito si Wadi. Kaya talagang kung sakate, grabe ang kakamutin nitong mamang ito. Pagpasensyahan nyo na po. And yun na nga, right now, as we take a look some highlights during our game, partner, yun na nga, si Anabe contributing 3 3-pointers sa ating laro. And also, siyempre yung the dazzle display of Dassel Paul Aspe for San Fernando. And also yun nga, partner, sayang, partner, talagang kinapos lang at medyo overpower itong San Fernando right now. Okay, will it be another best player moment for Dassel Paul Aspe na sa kanilang outings against Monreal ay nakascore siya ng 16 points, 12 rebounds, and 19 assists. Another triple-double for Dassel Paul Aspe sa outing na yon. Pero dito, let's see kung siya pa rin ba ang tatawaging or tatanghaling kasurog best player of the ball game. Alamin natin yan mamaya-maya once ready ang ating CSR or courtside reporter. Sino ba okay, ang magpapanayam sa ating courtside reporter, walang iba kundi si Miss Barbie Floriano. And we will see kung sino nga ang ating kasurog best player of the ball game. Again, this is being brought to you by Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. And also si Congressman Jill Bongalon. And Yes. thank you very much for supporting this one-of-a-kind league dito sa ating Bicol Region, partner. Kumbaga, I guess safe to say naman siguro na talagang isa sa magagandang liga itong atin. So partner, talagang patuloy na pinapaganda at pinapaigting ng ating mga bossing. Siyempre headed also by our commissioner na si Commissioner Lloyd Rivera and si Boss Ino Rivera and si Ms. Russell Loreta, who's been supporting us since Albay Leg. And yun na nga, partner, sinasabi natin during the pregame na
this is the last leg. Kumbaga, papunta tayo dun sa inter-province partner. Yung sinasabi ni Coach Paul, papunta na tayo dun sa exciting part. Kumbaga, mas exciting part. Top 4 teams will advance sa ating inter-province. So talagang napakagandang Top liga. 4 teams every province. So dito sa Masbate, yung top 4 teams mapapabilang doon sa maglalaban-laban sa ating regional, which is the inter-province kung tawagin. Tama ka dyan. So talagang pakaabangan natin. And Siyempre, pasalamatan din natin ang ating coverage team, ang IMBC or Infinity Media Broadcasting Company sa pangunguna ni Sir Christian Calleja. And right now, ibato na natin, magpapaalam na muna ako ha. Babalik siguro ako sa susunod. Abangan nyo si Wadi Jan Bachiller and Coach Paul Sepe sa third and final game natin dito sa ating Day 6. But right now, it's Miss Barbie Floriano with our Kasurog Player of the Ball Game. Thank you, Kapa Morgan and Coach John. Kasama ko na nga ang ating Kasurog Player of the Game para sa Game 2 na si Carlo Montales, jersey number 23 from Team San Fernando, who scored 15 points, 5 rebounds, 5 assists, 3 steals, and 1 block. So congratulations sa iyo, Carlo. So far, your team remains undefeated. And with that, ano pa ba yung dapat abangan ng ating viewers sa mga susunod niyo pang magiging laro? Yung abangan po yung sa susunod naming laro, yung depensa, tapos pensa. Yun lang po. Ayan, may nais ka bang batiin, pasalamatan, or i-shout out? Go ahead. Shout out po sa aking asawa na nanonood ngayon. Tapos kay Kuya Dazzle Paul Aspe na nandito yung jowa niya. Yun lang po. Ayan, alright, thank you and congratulations once again sa iyo, Carlo, at sa iyong team. Mga Kasurog, abangan ang susunod na labanan sa pagitan ng Team Monreal at San Jacinto, kaya manatiling nakatutok sa ating social media platforms, Facebook pages of Ako Bicol Parteles, Representative Zaldico, Ako Bicol Online TV, at sa amin ring YouTube and TikTok account via Ako Bicol Cup. Ito po si Barbie Floriano, your courtside reporter.